Chino! Opa. Hoy, ikaw na hindi pinagpala sa pag-ibig ngayong taong 2026. Ikaw, siguro mahal, ang love language mo ay words of affirmation. Bakit? Kasi sabihan ka lang na ikaw lang mahal ko, sayo lang ako, tapos mahal na mahal kita. Ay nako, naniniwala ka naman agad. Kaya ka naloloko, utu-utu ka. Hoy! Shoutout po natin yung mga taong words of affirmation talaga ang kanilang love language na kung saan gustong-gusto nila makarinig ng matatamis na salita. Kaya kapag sinabi to ng manloloko sa kanila, aba, sure, biktima na naman sila ng pag-ibig, di ba? Anyway, mahal. Ano yung kasayo? Kimchi no imnida. Yung energy ko parang feeling ko Friday na kung saan ready na akong magpahinga. Oo. Pero tinignan ko dito sa aming kalendaryo, Tuesday pa lang pala. Oo. Anyway, kasama nyo po, DJ Kim Chino, na kapag natikman nyo, hanap-hanapin nyo, ay naku, sinasabi ko sa inyo, akong bahala sa mga kwentuhan kasi 69 tayo. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama kung gusto nyo ng kwentuhang good vibes lang. Kwentuhan na kung saan makakakuha ka ng tips, makakakuha ka ng ng mga kaalaman tungkol sa mga love life, relasyon. Sagot ko yan, huwag ka mag-alala. Kaya huwag mong ililipat yung radyo, di ba? Anyway, mahal, mabalik tayo sa mundo ng pag-ibig. Ay nako, sinasabi ko sa'yo, maraming manloloko. Manloloko na nga, tapos talented pa. Diba? Yung normal na tao, yung talent yan, magaling sumayaw, magaling kumanta. Pero yung mga talent ng manloloko sa pag-ibig ay sinasabi ko sa'yo, hindi mo basta-basta madidistinguish. Oo. Diba? May mga tao talagang talented sa pambababae o panlalalaki, panloloko. Naku, alam na alam ko yan. Sobrang daming beses na po akong naloko ng mga manluloko na yan, ng mga cheater na yan. Kaya kung ako sa'yo, makinig ka tonight kasi tonight ibibigay ko ang talents ng mga manluloko para hindi ka na mabiktima. Importanteng makilala mo to para hindi ka malinlang at importanteng alam mo tong mga bagay na to para hindi ka na matroma. Diba? Ewan ko ba sa inyo, gustong-gusto nyo, niloloko kayo. Anyway, mahal, unang talent ng mga manloloko ay magaling magpa-impress sa umpisa. Uy, totoo yan ha. Ito yung sinasabi natin, best foot forward. Magaling yan manamit, magaling yan ngumiti, magaling yan mag-pick up lines, magaling yan manlambing. Diba? Usually sa mga first date, lagi naman ganyan pa-impress muna. Lagi naman ganyan, dapat mabango muna. Diba? Dapat mabango sila. Dapat gamit nila yung pangmalakasang perfume nila. Pero as time goes by, dyan napapasok yung consistency. May consistency ba yung mga manloloko? Wala. As long as makuha yung tiwala mo, as long as makuha niya na yung oo o di kaya matikman ka na, ay nako, bigla yung magbabago. Diba? Yan yung mga talent na talaga nga namang maganda tignan sa umpisa. And eventually, kapag sobrang sweet na, ma-effort na, nakuha na yung attention mo, paparamdam na special ka, bigla na lang mawawala kasi nga nakuha na ang gusto sa'yo. Woohoo! Diba? Kaya yung mga talento na ganyan, dapat observant ka, dapat na-o-observe mo para at the end of the day, hindi ka malilinlang at hindi ka mabibiktima kasi malalagay ka sa listahan ng mga niloko niya. Diba? Kung magaling siya manloko, kung magaling siya sa umpisa, i-test mo, 'di ba? I-challenge mo hanggang kailan ba 'to? Totoo ba 'tong mga mabubuting ugali na pinapakita sa akin? Tingnan mo because as time goes by, time will set you true. Set you true, set you free. And then time will dictate and time will show kung talaga nga namang intention niya ay panghabang buhay, intention niya ay pure at seryoso sa'yo. Aba, good for you. Pero kung hindi, ay nako, hindi consistent, manloloko yan. Talent niya yan. Sa umpisa lang magaling. 'Di ba?
Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Pero wag ka mag-alala. Hanggang 9 p.m. pa naman ako. At syempre dito ka lang, may dalawa pa ako. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!